Mama B. And Nanay Riz, matagal-tagal din tayong hindi nag-mukbang vlog kakabsat. For today's vlog, kami po ay magbumukbang ng Sinampalukang ulo ng kambing. So ano pa ang naantay natin mga kabsat? Panen!
At dyan po nagtatapos ang aming vlog for today. Samahan nyo kami ulit sa aming mga susunod na videos. Shout out nga pala sa aming pinagbilhan ng kambing sa Makaraeg, Got and Lechon, mga kakabsat. Please don't forget to subscribe our YouTube channel, Ang Kakabsat TV, at ganoon din sa aming Facebook page account, Ang Kakabsat TV, at ganoon din sa aming TikTok account, KogKogJan06. Please like, Share! and subscribe and hit the notification bell below para always updated kayo sa aming bagong video. Bye-bye!